Paingon na po may kapdan. Janet Vlog, proud mananagat. Pagpoko na po may magbunsod sa kapdan. Karon, abuta lamin niyo rito, kaya makita niyo tanan na mga pagkabuhaton dito. Gisaong pagtukod og bunsod. Og daghang salamat. Please share ang Ma'am, sir. salamat, love you. Ma'am, bilang. Proud mananagat. Mga ondahan mo sa amin mabumbot ano yung mong buntot karong namang itukod. Giton na mo kung saan mo pagtukod karong dagang mga kauban tagapalas mo na sila. Na tagapalas na. Ang sa dadaan na sa amin magtukod para dili madali na po yun. Giton kayo mga lawas daan. Dagang salamat. Halo ang sir. Maram mo sundaan. Paring luto dong. Maram, sundaan na mo. George, push ko. Sundaan ba eh? Nag-vlogger na rin ka daw. Vlogger na rin, nanagat. Nanagat ka, barento, tanan. Muna yung ganahan ni Burikat ka. Hop, ayo sa tiro. Grupos taga balang. Dapat ay may sundaan rin, hain. Ang dito to. Dito ba? Latong nyo. Dalang rin. Ito. Black rice. Tumasa. Jumbong. Umbang niya. Pag may among Inon na peret. Guys, Napa peret. sana umulan ngayon. Inon na peret. Oh, kalami. Kamong ibutangan ng Sprite. Spirit. Ali mo tare. Napoy ko ano? Napoy bukas na pula. Wala na yung Kantong, balik. Nawalan na yung mga trabaho kung saan na mo. Visual mo dong. Pinas ah. Kantong na nato. Ato ito, Bayon? Oo, anak. Oo, gatan ko. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dati ganito na lang, kala ko dati huminto na lang, akala ko dati wala nang mapapala. Mabuti na lang hindi pa ako nagdadala. Kung di nangihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin na narating mo. Gawin na lahat na nasa isip mo, huwag mo nang gawin na yung huminto. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Anong ginagawa mo dyan? Parang naubusan ka
sa iyong sarili ng tiwala. Tanggalin mo na rin ang mga maling hinala, dahil sa bandang huli ikaw lang din maging kawawa. Yeah, diretso sa plano kung paano gumarbo ang buhay. Salamat sa payo kung paano manalo sa tunay na buhay. Magulang kaibigan ng aking sandigan, sila ang patunay kung bakit hindi ako humihinto. Wala tigil sa paghahalukay ng ginto. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso lang kahit meron pang humarang. Kini among lugar na punog mananagat. Istoryahan ko kamo dili sayo nilang gibuhat. Makikaway sa balod perting tugnawa sa lawod. Dagan ko og kaila nag-antos kay nagkalisod. Makadawi lang ginagmay dako na nangakalipay sa ilang mga pamilya aron lang makalahutay nya na ay uban diha nga kamino sa langmi. Wala man sad nako nang ikaulaw nga pobre mi. Lumad kung taga-baybay di na angay i-deny. Diri ko nagsugod og diri na ko mamatay. Wala na'y makapalaay kay busog na miskalipay. Maumbisa gasa ko padunggalan akong garbo sa baybay. Tunga simana sa lawod manguwa lang og isda. Dili pa gyud masiguro nga naa sila'y kuha na ay ubanon ilang anak padong slahod. Aron matabangan ng ginika ng nakalisod. Dirira na sa baybay nimo makitaan, dirira na sa baybay nimo madunggan, dirira na sa baybay nimo masayran. Pero nagpadayon gyapon mi nga kusgan. Ang kinabuhi sa mangingisda, dili sabsayon ang among pangita. Di sa gabi magkalawod mi, kamot mang laylay sa pagsigig uksay. Usahay risko, labig magbagyo, usog ang balod, kuyaw ug malunod. Kundi malason, jutay ug kuha, igo rasudan, wa na'y pangbaligya. Adunay uban, daog-daogan, ang mangingisda ilahang gilukdaw. Wala lang nila nahuna-huna, na ang among kuha ilahang gisula. Bisan pagkapoy ug delikado, apan tinarong ang among trabaho. Para ang tanan dunay masudan, ug mahatagan pa ang among silingan. Kami ang pamilya mangingisda, malipay nami kung daghag kuha. Klase-klase lang ang mga isda, sa merkado amo ang ibaligya. Kami ang pamilya mangingisda, malipay nami kung daghag kuha. Klase-klase lang ang mga isda, sa merkado amo ang ibaligya. Ang mangingisda nga pamilya, mag-iya-iya bahinon ang obra. Ang tigpanagat mao ang bana, ug ang asawa mao ang maninda. Palit na kamo mga pari ko, may isdang gagmay, may isda sang dagko. Dunay tulingan, bangus ug tuloy, dunay lumiyagan nga sa ata naglangoy. Kung medyo kapos, tipid sa gastos, dunay